last problem po tayo. So, I think ito na yung pinaka last problem ko. So, dito mayroong initial condition. Particular kasi ito yung problem number 12. So, mamaya ko na lang ilagay kasi hindi po magkasi yan. So, unahin, unahin po natin yung problem number 11. So, convert muna natin to auxiliary, no? So, m4 minus 2m Yan. Yan po yung auxiliary niya. So, ito naman, convert mo natin sa so auxiliary. Eh, pala yan. So. And, hindi magklaro. So, convert. Ah, mamaya na lang. So, yan. So, ito ang gawin natin. Paano ba ito? Malaki masyado. Mahaba kasi masyado ito. So, gawin na lang natin, synthetic muna. Kasi, nasa 4 degrees siya. So, synthetic muna tayo. Lapag natin ang mga numbers. Coefficient. Negative 2. 5. Negative 8. 4 and roots. So, ngayon, ano yung possible factor ng 4? Di 1 in 2 lang. So, positive 1 in 2 lang. So, try natin by positive 1. So, negative, yan. Then, negative 1. Negative 1, that is 4. And that is, what? 4. And that is negative 4. Then, that is positive. Tama, negative 4. So, that is 0. Yan. So, siguro marunong na kayo mag-synthetic, no? So, yan. So, ano yan natin? Balik natin yung auxiliary. That is M3 na lang, no? Kasi mawasan ng isang degree. So, negative M squared na. So, that is positive 4M lang. So, that is negative 4 equivalent of 0. So, ngayon, i-factor out na lang natin yung pinakamalit, yung M squared, no? So, that is M squared para makuha natin yung common. So, that is M minus 1. Then, dito, anong factor natin yung positive 4? Then, dito, M minus 1 equivalent of 0. So, ngayon, Nat, kunin natin yung mga common. That is m minus 1. Then, m squared plus 4 is equal to 0. No? So, ngayon, ito, pag i-transpose natin sa kabila, that is what? That is m. At uh, sabihin sabi natin m2 yan. So, that is what? Positive 1. Kasi yun, m1 natin. Isa. So, ito naman, paano naman to? So, sabihin natin ito yung m1. So ito paano naman to? So i-transpose natin sa kabila. I-rewrite muna natin m squared plus 4 is equal to 0. Pag i-transpose natin sa kabila, negative 4. So pag square root natin yan, that is what? m is equivalent to positive negative ng 2i, no? So positive negative ng 2i yan. So magiging general solution yan is y is equivalent to c1 e to the x, yung first root plus c2 pero nag-repeat. That is x, lagyan natin. So that is x, no? So mag maganda talaga yung pagkakasunod ng mga auxiliary. Distinct root, repeated root, and imaginary root. Kasi magagamit natin yung mga previous method ng mga auxiliary. So dito plus C3. So C3. So wala tayong real dito. Kaya C3 lang. Unlike kung may real yan. Kasi gawin natin e to the real. So wala po siyang real. So that is ang exponent ng e that is 0. So e to the power of 0 that is 1 multiply by c c3 that is c3. So, cosine of 2x dahil mayroon pong uh, coefficient yung imaginary na 2. So, that is c4 sine of 2x, di ba? So, ngayon, uh, yan na po yung sagot. Ito na. So, gal pwede mong i-factor pero okay na, wag na kasi tinatamad ako ngayon. So, pwede mong i-factor yung x, eh yung e to the x pala kasi common, di ba? Pwede mo yung i-factor ha. Kung gusto mo i-factor mo yan para mas maganda, no? So, kayo na po mag-factor niya. So, doon sa problem number 12 na tayo, last problem. Particular po yan, ha? ilapag po natin yung initial condition. So, burayin ko muna ito. Burayin, na yun, mo natin ito. Kasi mahaba-haba ito, yung particular. So, ilapag natin yung, ano, yung mga initial. Dito ko na lang ilapag sa kabila, meron po yung initial condition. So, ang initial condition nito is, nasa yun, yung win x is, when when x is equivalent of 0, y is equivalent of 0, and y prime is equivalent of negative 1, then double y prime, mahaba, is equivalent of positive 5. Yan po yung mga initial condition. So, kunin muna natin yung auxiliary, that is m cube, n plus m squared, plus 4m plus 4, is equal to 0. Yan. So, gawin natin, paano ba, synthetic tayo kasi naka-cube yan. Cube yung degree. Lapag natin ng mga coefficient. 1, 4 and 4. So, paano bang possible factor ng 4? Di ba, 1 and 2 lang yan, no? So, positive 1 and 2 lang. So, try natin sa pinaka maliit. So, that is negative 1. So, 1. So, yan po yung, ang negative 1, one, negative 1 one po yung pinagmulan po niyang imaginary. So, yan, negative 1 times 1, that is negative 1, then that is 0. So, wag po kayo mag-stop dyan, ha? Baka mag-stop kayo dyan dahil na 0 na yan. According sa rule ng synthetic. hindi po yan. Dahil hanggang dito po tayo, So, negative 1 times 0, that is 0. 0 plus 4, that is 4. Uh, 4 times negative 1, that is negative 4, that is 0. So, ang magiging ano natin dito, uh, kung cube yan, magiging m squared, no? So, dito, plus 4 na lang. So, kung bakit magtataka kayo dyan, alam niyo na yun kung bakit ganyan, di ba? Kasi, tignan mo, yung m squared, mabawasan ng isa. Pero, ang magiging coefficient niyan, 0. So, 0 times m, that is 0. Kaya, dito na lang tayo, no? So, ngayon, transpose natin ito sa kabila, that is m squared, is equivalent to what? Kaya uh, equivalent of negative 4, no? Pati ako nalito na. So, yan. So, M, that is positive ne negative ng 2i. So, ngayon, ang magiging general solution dito, mahaba yan kasi may particular. Kailangan pa natin mag double y prime dyan. So, that is y is equivalent of c1. Yung first root natin, that is e to the negative x, no? Negative ba yan? Ah, negative. Plus what? Plus c2. So, ngayon ito, wala na malibang root yan. So, wala tayong real. So that is C, C2 na lang. So that is 2i. That is cosine of uh, cosine of 2x. Then plus C3 sine of 2x. So ngayon, meron po tayong sabi nito uh, when x is 0 and y is 0 so palitan natin ng 0 yung y and C1 that is 0 plus C2 cosine of 2 times 0 no? plus C3 sine of 2 sine of 2 times 0 no? so ngayon, anong gawin natin dyan? so simplify po natin So ano ba makukuha natin diyan? So ito pag si si pigano natin ito. Tigjecto natin yung initial condition tama ba? Yung initial condition. So ayan, check na natin. So ito, yan. That is 0. Ito, e to the power of 0 that is 1, no? 1 times c1 that is c1. Ito uh 2 cosine of 2 times 0 equivalent of 1 yan alam natin yan doon sa ano sa radius of curvature no sa radius of curvature meron po yan marang, parang maxima minima ng cartesian plane which is equivalent of 1 yung cosine so pag kabisado kabisado mo yan walang problema madali lang so yan cosine times 2 times 0 that is 1 1 times c2 that is c2 pero dito doon sa cartesian plane ng curvature 0 yan yung sine of 2 times 0 that is 0 kaya ito yung magiging equation 1 natin so ngayon dito naman, mayroon tayong initial condition na x is equivalent of 0 and y prime is equivalent of negative 1. So, kailangan po muna natin kunin yung y prime nito. So, the derivative of y, that is y prime. Then dito, that is negative C1. I think, mag-expect na ako na marunong kayo mag-derivative ng exponential dahil basic exponential lang naman to. Tinuturo po yan sa differential calculus. So, ang nag-derive po pag-exponential yung exponent ng exponential. So, ang derivative ng negative x, that is negative 1 times C1, that is negative C1. Then dito, uh, dito pala no, sorry. <laughs> so derivative of derivative ng cosine that is what? Negative Ano ba yung derivative ng cosine? 'Di ba? Negative what? Negative sine. Ano yung derivative ng 2x? That is 2x. So multiply by magiging negative uh, c2 ng sine of 2x, no? Yan po yung y prime niya. So ito naman, walang problema. So derivative of sine is cosine derivative of 2x that is 2 so multiply dito magiging positive 2 c3 ng cosine of 2x so buray natin ito ano ba ito Hey, wait lang Ay, balikan na lang natin mamaya tandaan nyo lang na po natin kanina so cosine 2x no so ayan so in substitute natin yung initial that is 0 that is negative 1 yung y prime c1 dito e 0. Yan. Yeah. So, that is negative 1. Makuha natin dito is what? So, check down natin. Wala pa tayong nakaligtan dito. Makuha natin dito is negative 1. Ito, C1. Di ba? Negative. negative C1. That is 0. Ay, tama. Positive C1. Bakit? Kasi, tignan nyo. 0 yan. Ito the negative. Ito the 0, that is 1. Pero, negative yung exponent. Kaya, magiging negative. Negative times negative, that is positive C1. No? Dito naman, uh, wala problema dito. zero ito, magiging zero Kasi, sine of 2, 0, 0 na yan. So, dito, walang problema. Kasi, uh, cosine of 2x, that is 1. 1 times 2, C3, that is uh, positive. Positive yan, no? Positive. Positive 2, C3. So, positive ba? Wait lang, ha? Check ko daw. Baka ako nagkamali dito, no? positive 2, 0 positive 2, 0 positive, tama so that is equation 2 so ngayon, doon tama yun sa double y prime so that is x is equivalent of 0 no? uh, double y prime is equivalent of 5 so kunin kunin po muna natin yung second derivatives nito that is double y prime ito magiging positive na no? plan nyo na yun kung bakit kasi derivative of x is negative 1 multiply dito positive 1 So, dito magiging what? Magiging derivative of sine that is uh, cosine. Then, derivative of 2x that is 2x times 2 that is negative 4. Negative 4 ng C2 ng cosine. So, dito, derivative ng cosine that is negative sine. Derivative ng 2x that is 2. Multiply that negative, negative 2 times 2 that is negative 4. So, di diba, mas mabilis kasi pag alam mo na, pag, kumaka, pag master mo na, mabilis ka masyado, no? So ito yung advantage pag marami ka ng problem na na solve. So parang easy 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 na lang sa iyo yung mga hirap na problem. So yan substitute natin. Uh, ito double y prime is equivalent to 5 no. So 5 c1 e to the 0 negative 4 c2 cosine of 2 times 0 minus 4 c3 sine of 2 times 0 yan. So ngayon uh, ito 5 dito natin na uh, 5 is equivalent to negative c1 Tama ba? Kasi ito na 0 that is negative 1. Kasi negative yung exponent. So, negative C1. So, wait lang. Ay, positive C1, no? 0, that is positive C1. Ah, positive C1 pala. Sorry, sorry. So, dito, saan ba? Saan ba tayo dito? Itong cosine. So, hindi po yan mag-zero. Dito kasi equivalent of 1. 1 times negative, that is negative 4 C2. Pero dito 0 na yun, dahil sa sign. So, yan po yung equation. 3. So, yan, lapag na natin ang mga equation. So, tandaan lang yung mga synthetic division dito at yung imaginary. Huwag okay kailangan, i-rewrite ko lang mamaya. So, from, i-eliminate natin from equation 1, from, no, from equation 1 and 2. 3. Try natin. So may equation 1 natin. That is 0. C1 plus C2. Equation 3. Equation 3. Nasaan ka na? Ito. Negative 5. Sorry. Negative 5 yan. Ito lang ha. Negative 5. Check ko daw. Kung negative 5. Negative 5 daw. Hindi naman. Sorry. Negative 5 pala ito. Tama, negative 5 ito, sorry. So, that is negative 5. So, okay lang naman, negative 5. Equivalent top C1. Then, negative 4C2. So, ngayon, eliminate natin yan by negative 1. Multiply, that is negative 5. Pag yung multiply mo ito, that's 0. Pag sinamap mo yung 0 sa negative 5, that is negative 5. So, 1 times dito, magiging negative na ito. So, dito magiging negative na. Pag multiply mo sa C2. So, ito matatanggal. Kasi, negative to positive C1, tanggal na. So, ito. Negative 1 to negative 4, that is negative 5, C2. So, pag dinivide mo both side by negative 5, that is C2 mo, is equivalent to positive 1. So, ito na yung C2 mo. So, ngayon, i-substitute mo yan doon sa equation 1. That is 0 equivalent to uh, C1 minus C2, which is 1. Yan. So, burayin natin ito. So, burayin na lang natin ito. No? So, take note na lang. So, yan. So, that is 0 equivalent of C1 negative times that is negative 1 transpose sa kabila ang c1 mo is positive 1 so check daw positive yung, yung c1 parang mali ah try doon natin negative negative times negative that is positive that is negative yung c1 ko tama ba c1 is positive positive, no? check daw natin ay eh, sorry positive pala ito no yung original ng C1 positive. Yung equation 1 pala dati, yung original pala is positive. Naging negative yan kanina kasi tinranspose ko. Ito, ito, ito na pa talaga yung resulta ng katamaran. Pag hindi pa tayo nag-rewrite, nagkakamali. So positive yan kanina. Nung naging negative lang yan, nung nag-distribute tayo ng negative 1 para ma-eliminate natin yung C2. O yung C1. So dito, magiging negative. Kung positive ito, that is positive. So pag i-transpose natin ito, that is negative 1. Kaya pala nagtataka kung C1 ko is positive 1 which is dapat negative 1. So, yan, C3. Narin lang ako yung C3, di ba? Kasi gamitin mo na yung equation 2. From equation 2, which is ang equation 2 po natin, that is neg uh, negative 1 is equivalent of, uh, ano ba yung equation 2 natin? Negative 1 times, check ko daw yung C equation 2, that is C1, C1 yan, minus 2, C3. Okay. Huh? So, minus 2. Minus 2. Minus 2 C3. Plus 2 pa rin. Plus 2. So, negative 1. Si covalent of what? Covalent of uh, nasa ni negative negative 1. Ano ba yung C1 natin? That is negative 1. So, substitute na lang direct. So, plus 2 multiply by C3. Ang C3 po is what? Anon po ang C3. Tama. Anon. So, negative 1 pag i-transpose mo sa kabila magiging positive 1 so that is 3 eh 2 pala 2 C3 so ito magiging 0 so C3 is 0 kasi 0 times 2 that is 0 no so magiging 0 na so the general solution is what ang general solution po natin is Y is equivalent of uh, ano ba yung ano natin yung pati ako nalito na ano ba yung roots kanina uh, nakuha natin uh, nakuha po natin Roots is negative 1. Tama ba? Negative 1. So, negative 1 yung roots natin kanina. Tama yun. Uh, negative 1. So, ito pa yung roots natin kanina. That is uh, M1. Isikabali ito. Uh, negative 1. Ah. So, ang C1. Ano yung C1? Yung general solution. Ano yung C1? Ang C1 po natin is negative. Hindi e, pala ito C1. C1 ba ito? C1 is negative 1 that is e to the negative x sa root so imaginary 1 na ito so plus what plus uh, ano yung real natin kanina yung real ay ano, yung ano ba ano ba tawag yung ano natin lagi man na natin na em is equivalent to positive negative 2i di ba yan po yan kanina so yan so ano yun Nasaan na yun Nasaan na ba tayo dito pati ako nalito na rin So, yan. So, wala tayong real, no? That is zero. So, walang real. So, maglagay na lang tayo dito ng, ano, ano ba tawag dito? Cosine. Yung C2. Ano pala yung C2 natin? So, C1. Ang C1 po natin, that is negative 1. Asa na yung C1? Yung, ang C1 po natin, that is ito. Pasok ito. At is ito. No? So, ito na siya. So, ito yung root niya, that is negative 1. So, ngayon, ang magiging ano natin, C2, that is 1. So, ngayon, 1 and papalitan natin ng E o yung cosine. Di ba? Cosine of what? Kasi, tingnan mo, uh, ilagay ko yung ano, ilagay ko muna yung general solution, baka malito kayo. Ilagay natin yung general solution. So, the general solution nito is y is equivalent of C1 e to the negative x plus C2 cosine of 2x plus balik natin tandaan plus c3 plus c3 sine of 2x yan yung uh, ano nito ba yan yung yan po yung ano natin yung general solution that is y is equivalent of what equivalent of c1 ano yung c1 ang c1 po natin dyan ang c1 po natin is yung 1 uh, so that is 1 so imaginary ganito na lang ilagay mo kasi 1 din naman no so imaginary may 1 na yan So, ang C2 mo is equivalent of 1 pa rin. So, ang C2 mo, kung 1, lagay mo na lang cosine 2x. Diba? Pero, ang C3 mo is equivalent of 0. 0 times sine 2x, that is 0. So, ito na yung magiging sagot mo. Yan na po yan. So, dito, meron itong, ang, ito yung bx, no? So, yung coefficient ng imaginary, which is 2. So, ito na yung sagot sa problem number 12 natin. So ito na yung last problem po natin. Then proceed po tayo sa lap. Ay, uh, eh, meron pa meron pa pala no. Meron pang ibang types ng auxiliary which is yung uh, coefficient no. So method of undetermined. So after noon, Laplace na. So the last topic of differential equation.